Hello, hello! We are on our way to Wagyu Garden Hot Pot. Dito lang yan sa Friendship Highway, Angeles City, Pampanga. Hindi siya mahirap hanapin kasi malapit siya sa Starbucks Friendship Highway. So ayan, gabi na kaming nakarating dito. Ito yung view sa labas. O diba, ang ganda. Napakaganda ng ambience. Ang refreshing lang sa mata ng view. Saturday, nung pumunta kami dito, may mga live singers, pwede ka ding makijamming, but mostly, nung time na nandyan kami, mga foreigners yung kumakanta. Attentive yung mga waiter nila, bibigyan ka agad nila ng tablet para maka-order ka. I-guide ka naman nila kung paano mag-order dyan. Ang kinuha namin ay 799 pesos per head for only shabu-shabu and only samji. Yun nga lang, meron palang 80 pesos na bayad per head kung mag-a-avail ka nitong hot pot sauce nila. At syempre, total nandito na rin kami, tinry na rin namin. Ito yung guide nila para sa kanilang hot pot sauce, pero kung gusto mong pa-timpla, pwede naman sabihan mo lang yung server na nag-a-assist sa'yo. Sila na yung gagawa ng mga best seller nila para sa sauce mo. Nung pumunta kami dito, automatic na may one server na. Siya na yung magsaserve ng lahat at magluluto ng lahat at magpe-prepare ng food para sa'yo. Pero kung gusto nyo naman na kayo na lang mismo yung magluluto, sabihan nyo lang din sila. Thank you, ate! Dito, nagtaka lang ako, hindi ko sure kung ganun ba talaga dito, pero hindi sila nagtanong kung anong soup base or broth na gusto namin. Basta ang nilagay lang nila is spicy at saka hindi spicy, na for me, wala talagang lasa. Hindi ko naman first time na kumain sa isang shabu-shabu na restaurant or hot pot place, pero nagtaka lang talaga ako kasi wala silang soup base or yung broth nila, wala talagang lasa. When it comes to the side dishes naman, merong pagpipilian, pero for me, pare-parehas lang yung lasa. Ang pinakagusto ko dito yung pares na sinerve nila, pati yung rice, and given na naman na masarap yung meat at saka yung mga sauce nila. Pero kung ako ang tatanungin, konti lang yung serving nila or konti lang yung choices para sa presyo nilang 799 pesos. Dahil po na nakaserve, pero lang po sa gulay sa... Gulay sa loob? Ay, ganon. Yes po, one serving. Bakit yung corn isa lang? Hindi pwede dagdagan. Additional order na siya. Okay, so even yung mga veggies nila, tsaka yung mga noodles for the hot pot, yan lang talaga yung available. Yan na yung kasama sa unlimited nila. So, dyan ko talaga na pagtanto na medyo mahal siya sa 799 kasi nga nasa Pampanga tayo at marami talagang restaurant or hot pot na available sa Pampanga. Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on Saturday, wake up time to get it started. No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody else. Everyone knows you're doing well, so well, yeah. Not a worry in the world, you ain't scared of nothing. You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning. If someone tells you otherwise, give them warning. Don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away. Away. Yeah, yeah. Do you want hot dog? Found who you're looking for. It's the way that you smile. Look out every smile. 'Cause I see the way you're winning. You got something that inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone... Ang pinaka nagustuhan ko talaga dito ay yung service nila. Tingnan mo si Madam, nag-offer pa siya na magluto ng garlic shrimp para sa amin. Ayan, niluluto niya dyan. Tapos, napansin ko din na okay sila sa cleanliness kasi pag may nakita silang dumi or tissue na galing sa customer, nililigpit talaga nila agad.
So if you're gonna ask me ano ang verdict ko dito sa Hot Pot restaurant na to, okay siya, although I will only rate it 6 out of 10 dahil medyo mahal siya para sa akin na hindi naman ganun kayaman. Sana magdagdag sila ng food choices or selection, or sana babaan nila yung price. O kaya isama na nila yung dipping sauce sa 799 pesos. Ayun lang mga madam, bye! I see the way you're winning. You got something that inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need